Attention, mga Filipino senior citizens, mahigit 200,000 makikinabang sa pagdoble ng monthly allowance sa LGU na ito. Saan nga ba ito nagaganap? Pag-uusapan natin sa video na ito. Hold up. Hello mga ka-vlogs! Welcome dito sa aking YouTube channel. Magandang araw po sa lahat ng mga manonood. Saan po kayong dako sa mundo? Kumusta kayo mga ka-vlogs? Magandang balita! Good news ito! Dahil doble na po, dinoble na ang matatanggap na monthly allowance ng nasa mahigit 200,000 na mga senior citizens sa isang LGU. Saan nga ba ito nagaganap? Mamaya-maya atin niyang pag-uusapan. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel o di kaya hindi ka pa nakasubscribe, i-click nyo muna ang ating subscribe button na nasa baba. Huwag nyo kalimutan na pindutin ang ating notification bell. Ilagay nyo po sa all para naman updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Well, eto na nga po ha. Matapos nga po maging ordinansa, no? Itong City Ordinance 9081 dyan sa City of Manila, ang pagdoble mula 500 pesos magiging 1,000 pesos na po ang monthly allowance under the SAP program ng LGU ng City of Manila, no? Effective po ito ngayong January 2025 mga ka-vlogs, no? Matapos nga po naging ordinance sa itong ordinance number 9081 noong October 24 at pinirmahan nga po ito ng City Mayor ng Manila na si Hani Lacona Pangan. Kasama po ang mga konseho, yung mga principal authors nito, no? And kasama din po, no, ang OSCA head, kung saan dyan po ginanap sa OSCA office inside the City Hall ang nasabing signing dito sa Ordinance 9081 na nagdodoble from 500 pesos to 1,000 pesos ang magiging monthly allowance na ng ating mga senior citizens dyan sa City of Manila. At tinatayang nasa 203,000 na mga senior citizens ang makikinabang, ang beneficiaryo nitong nasabing 1,000 piso na buwanang allowance under the SAP program ng City of Manila mga ka-vlogs, no? Effective po ito ngayong January 2025, at ang magiging payout kasi nito is every 3 months, so quarterly, and ang magiging first payout schedule nito is by March 2025. So basta effective siya January. Ang first payout schedule is March 2025 kasi every 3 months po ang pagiging payout. So according sa City Government ng Manila, no, si Mayor Hani Lacona Pangan po ang pinakaunang alkalde ng lungsod or pinakaunang alkalde sa buong Pilipinas na pinantayan ang 1,000 piso na bigay na buwanang pensyon ng DSWD under the national program po yan mga ka-vlogs, no? National budget yung ating for indigent senior citizens na under the DSWD na 1,000 piso po. So, pinantayan po ng City LGU ng Manila. Wow! Congratulations po! At ayon po sa naturang City Mayor ng Manila, ay kanila po sinisiguro na malinis ang kanilang listahan, no? Tinitiyak nila na malinis yung listahan ng mga benepisyaryo, tinatanggal po yung pumanaw na, tinatanggal sa listahan yung lumilipat na sa ibang lugar or peke po yung dokumento, no? Para po magiging sigurado talaga daw na mapupunta sa tamang benepisyaryo yung pondo, no? Yung allowance, at hindi po ito nalulustay, hindi nagagamit po sa hindi tamang paraan. So dapat tamang liquidation, tamang paraan po daw, no? At tamang beneficiaryo po daw mapupunta ang nasabing monthly allowance. Well, good job po ito for the City LGU of Manila, ha? Dahil malaking tulong ito sa ating mga senior citizens dyan,
no? And take note ay para lamang po ito sa mga senior citizens, yung 203,000 na mga senior citizens dyan sa City of Manila. Sila lang po yung lehitimong beneficiaryo dito, no? Mga voters at lehitimong residente ng City of Manila, mga ka-vlog. So, paalala lamang po ha, ito ay for City of Manila lamang dahil LGU initiative ito ng Manila, no? Ang programang ito, no? Iba pa po ito sa DSWD na 1,000 piso na for indicting senior citizens dahil national budget po iyon, mga ka-vlogs. Ito pong pinag-uusapan natin is local, no? Local LGU po ito, initiative program. Kaya naman, mga senior citizens dyan sa Manila, itong 203,000 na bilang na mga lolo at lola dyan, uulitin ko ha, ang inyo pong monthly allowance ay naging 1,000 pesos na. No, mula 500 naging 1,000 pesos na dahil ordinansa na po 'yan, no? Ordinance number 9081 na pirmado ni City Mayor Honey Lacuna Pangan noong October 24 at magsisimula na po 'yan effective January 2025 at ang first payout ng inyong 1,000 pesos is March 2025. So ibig sabihin 3,000 pesos na po ang matatanggap ninyo every payout. So kayo mga Filipino senior citizens dyan sa City of Manila, shout out sa inyo. Ano po ba ang inyong opinion? Ano po ang inyong komento regarding sa balitang ito? Masaya ba kayo na naging 1,000 pesos na ang inyong monthly allowance? I-commento nyo na sa comment section and nasa baba. At sa mga hindi mga taga Manila, ayan, meron bang programa na ganito ang inyong LGU? Pakikomento naman sa comment section na nasa baba kung saang LGU yan. Bago ko matapos sa video na ito, kung gusto nyo pong sumuporta sa aking YouTube channel, maaari nyo pong i-click ang ating super thanks button na nasa baba. Sa mga gusto maging miyembro, pwede po. I-click nyo po ang ating join button. Maraming perks dyan, mga ka-vlogs. Sana'y naging gabay ang video na ito kahit paano na pag-uusapan natin ang mga mahahalagang bagay-bagay na may kinalaman sa mga benepisyo ng ating Filipino senior citizens. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking YouTube channel, maaari nyo nang i-click ang ating subscribe button na nasa baba. Huwag nyo kalimutan na pindutin ang notification bell. Ilagay nyo po sa all para naman updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Maaari nyo nang i-like ang video na ito. At kung meron ka pang mga katanungan, maaari nyo i-comment sa comment section na nasa baba. Paki-follow na din po ang aking official Facebook page na nasa screen nyo. Muli po, ako si Daniel Timpawa na nagsasabing dito sa aking YouTube channel, Pangong Katotohanan at Lahat. Totoo lamang!